Sa malawak na kalangitan, ang ipinapanglahi ng mga ibon may kanya-kanyang teritoryo. At sa bahagi ito, nagahari ang mga uwak at sila ang nasa trono. Patikas, matapang, at lutang na lutang ang itim nilang kulay. Kaya madalas, sila'y iniiwasan ng ibang ibon. Hanggang isang araw, sumilip mula sa nabibiyak na itlog ang isang uwak na naiiba ang kulay. Siya si Waki, isang kakaibang uwak. Pero hindi lahat ay masaya sa kanyang feathers na kulay puti. Quack! Quack! Isang kahihiyan sa ating lahi! May dalang sumpa ang uwak na yan! Quack! Quack! Mabilis na lumipad ang balita sa lider ng mga uwak na si Kuro. Kung sino man ang nagluwal sa kakaibang uwak na yan, magsimula na kayong magpaalam sa kanya. Hindi siya nababagay sa ating kaharian. Ang kawawang uwak agad na ipinatapon sa malayo. Inabandona ng kanyang sariling lahi. Pero pinilit ni Waki na lumipad sa kanyang mga sariling pakpak. Nariyan naghintay siya ng ulan para mabawi ang uhaw. At natutong maghanap ng makakain hanggang sa muling nag-cross ang landas niya at ng mga maeering uwak. Wow! Kapag marunong na akong lumipad, makakasali na rin ako iyan. Uy, puting uwak! Quack! Quack! Kala ko ba'y nasa malayo ka na, ha? At bakit ka namin sasamahan? Iba ang kulay mo. Tara na nga! Quack! Quack! Akala ko matatanggap na nila ako. Pero don't you worry, Waki. For sure, makakahanap ka rin ng new family. Ang mga ibon na yun, kakulay ko. Baka sila ang tunay kong kalahi. Sinubukan makipagkaibigan ni Waki sa grupo ng mga puting kalapati. Magandang araw po. Uwak! May uwak dito na nag-ibang anyo, Thomas! Ay, sandali. Hindi ko po kayo sasaktan. Uno, mga kalapati! Dab-dab-dab lang, love-love-love lang, dapat. Harmless naman kasi ang ating puting uwak. In fact, kung anong kulay ng feathers niya, ganun din kabusilak ang kanyang puso. I'll prove them wrong, Waki! Hala, may sugat ang kaibigang kalapati. Sumapit siguro siya sa sanga. Pero teka, lalapitan ko ba siya? Huwag na nga lang, baka matakot din siya. Parating ang tagamanman, kailangan ko siyang iligtas. Ah! Shhh! Huwag kang matakot. Hindi kita sasaktan. Kailangan mong makaalis dito. Ha? Bakit? Paparating ang mga uwak para umatake. Ha? Magpapatawa ka ba? Di ba't isa kang uwak? Mamaya ko na ipapaliwanag. Basta magtiwala ka ah. Tutulungan kita. Bilit na bilit, pit ni Waki ang sugatang kalapati pabalik sa pugad nito. Maraming salamat sa tulong mo. Pati nga pala. Wala yun. Ako si Waki. Ang ganda ng kulay mo. Naiiba sa lahat ng nakikita kong uwak. Salamat ng marami. Hindi ko maisip na may tatanggap pa rin sa akin. Kahit na kinatakutan ng una, nakahanap si Waki ng bagong pugad na kukupkop sa kanya. Mula noon, naamuhay si Waki kasama ng newfound Kalapati family. Hanggang sa isang araw, isang panganib na naman ang nagbabadya. Sandali, may kakaiba akong natatanaw mula sa ibaba. Ano yun? Mga tao, masama ang kutob ko. Teka, tingnan mo, may mga uwak na lumilipad. Ang nakakabiling katahimikan, nabasang ng isang malakas sa tulog. Tama ako. Nasa peligro ang mga uwak. Tulungan natin sila. Hindi nagdalawang isip si Waki. Gamit ang natutuwang kakayahan mula sa mga kalapati. Nagsaboy siya ng mga balahibo niya para guluhin ang mga kalaban. Tumulong na rin ang kanyang mga kaibigang kalapati. At isang grupo sila umatake. Natarantang mga bird hunter. They didn't see this flying. Este coming. Go Waki and Team Kalapati! Save them! Tara na nga! Sa susunod na araw na lang tayo manghuli ng mga uwak. Ang puting uwak na dating itinanggi, siya ngayon ang nangligtas sa lahing minsan ng api.
maling hinusgahan ka namin dahil sa iyong kulay. Sana'y patawarin mo kami. Hindi ka isang kahihiyan, kundi ang pinakita mong tapang ay ating karangalan. Huwag lang kayo sa akin humingi ng tawad at magpasalamat. Dapat sabihin nyo rin po yan sa mga kalapati. Patawad lahing kalapati at salamat sa pagpapalaki kay Waki. Pangakong hindi na namin kayo aatakihin mula ngayon. Pinatatawad ko na po kayo. At pinatatawad na rin namin kayo. Mula noon, niyakap ng muli ng mga uwak ang puting si Waki. Pero hindi pa rin niya nalilimutan ang pangalawa niyang pamilya, ang mga kalapati. Ang mga uwak at kalapati magkasama ng lumilipad at lumalaban para sa kanilang mga lahi. Birds of the same feather flock together. Not until Waki comes in the picture. Di ba't mas maaliwalas ang kalangitan kung ang lahat ay nagtutulungan para sa isang mabuting hangarin? Paalala rin mga kaaha, huwag masyadong mataas ang lipad. Dahil sa buhay, kailangan din natin ng tulong ng iba. Aha!